Greetings mga ka-spacers, mga kasyensya out there, and welcome to this online telescope viewing of the mighty Jupiter and its Galilean moons. Now, I have recorded this image of Jupiter and its Galilean moons for May 15, 2021 and May 16, 2021. So we are now viewing this image of Jupiter for May 15, 2021. I recorded this image at around 4 o'clock a.m. Alright, so ang ganda po, di ba? So that's Jupiter and its Galilean moons. So para mabigyan ko kayo ng idea kung ano ito nakikita natin ngayon sa ating screen. So yung Jupiter po, ayan po yung malaking white dot. Ayan po, that's Jupiter. And kung mapapansin po ninyo, if you will notice, may makikita kayo mga tatlong smaller white dots. Alright, so those are the Galilean moons. Alright, so meron kayong makikitang maliit na dot na halos katabi niya, katabi nung malaki. Yung malaking white dot, that's Jupiter. So yung maliit na dot na yan na halos katabi niya si Jupiter, that's Ganymede. Okay, then yung maliit closer to that, that's Europa. And yung medyo malayo sa bandang taas, that is Callisto. Alright, yung Io nakatago dyan sa Jupiter. So this was observed by Galileo, yung apat na moons na yan. So you have Callisto, Ganymede, Io, and Europa. So ayan po yung arrangement ng moons for May 15. So yung nasa taas, that's Callisto. Then yung dot na halos katabi ng Jupiter, that's Ganymede. Then yung nasa baba niyan, that's Europa. Yung Io po nakatago sa Jupiter. Alright? So isn't that fascinating, mga kasyensya, no? Mga ka-spacers. So, biruin nyo ang layo-layo ng Jupiter. Pero nakukuha ng telescope na ito yung planeta, yung image ng planeta. So, that is really fascinating indeed. Okay, so siguro para may mga matutunan kayo, i-describe natin yung mga moons. Now, both Callisto and Ganymede, sila po ay heavily cratered moons of Jupiter. Now, si Ganymede, siguro alam niyo naman po lahat, Ganymede is the largest moon of Jupiter. In fact, that's the largest moon in our solar system. Then si Io, hindi natin po makita ngayon sa image na ito kasi nakatago po siya sa Jupiter. Io is the most active moon in the solar system with more than 400 active volcanoes. So Io is the most geologically active moon in the solar system. So yung mga volcanoes niya ay talagang active na nagbubuga po ng plumes of sulfur dioxide. And nakita po yan ng Voyager. Right, then tong Europa, yung nasa baba, kung nakikita nyo po dito sa ating screen, very interesting yung Europa kasi as discovered by Voyager, Europa is covered with water ice. And many astronomers believe na beneath that water ice is liquid water. So pag may tubig, there is a possibility that Europa may support life. So ganyan po ang mga moons. And ito nakita ni Galileo. Kaya tinawag silang Galilean moons. Alright, so very interesting. Kaya lang po itong yung Jupiter po kasi talagang puti lang siya, sayang. At hindi natin makita yung atmospheric bands. Pero pag tinagal ko po yung camera, yung digital camera, at sumilip lang po tayo sa telescope, ay makikita po talaga yung dalawang equatorial bands, yung North Equatorial Band and yung South Equatorial Band ng Jupiter. Okay, so ayan po yung ating image ng Jupiter for May 15, 2021.
Okay, this is recorded early morning of May 15, so mga 4 a.m. ng madaling araw. Alright, so siguro bago po tayo magtuloy sa ating online telescope viewing, ipasasalamatan ko muna ang mga ka-spacers natin na laging tumututok sa ating mga programa, itong online telescope viewing, yung ating programang Space the Final Frontier. So maraming salamat sa inyo, Mr. Emil Kyle Vineles, si Miss Cherry Serrano, Angel Ferrer, ito estudyante ko to, si RJ De La Cruz Alfon, and si Jim Kasipit. Ayan, so nakita nila yung aking mga moon photos sa Facebook ng BEDAN Society of Young Astronomers. Ayan, so maraming salamat sa inyo po. And sa mga nanood ng Space the Final Frontier na pinangmatang space station, the future of space exploration, so maraming salamat sa mga nag-react. Sila Mr. Edmar Dumot, sila Tin Marce Albano, Jesseline Ruiz, and si Charbel Paul Rosel. And si Ma'am Cheryl Castillo, yan, suking-suki natin sila. So marami pong salamat sa inyong panonood ng Space, The Final Frontier, yung episode na Space Station, The Future of Space Exploration. Alright po, so maraming salamat sa inyong lahat. And dun sa mga tumangkilik po sa aking photo ng Saturn, yan, so pinost ko din po yan sa Facebook ng BSYA. So maraming salamat Miss Andrea Field Ramos, Kai Fonasher, and si Rico Saritsu. Yan, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa aking photo ng Saturn. Alright, so kung magtatanong po kayo kung ano yung telescope na ginamit ko dito sa image ng Jupiter, this is a MISAR reflecting telescope. Ang focal length niya ay 1000 mm. At gumamit po ako ng 20 mm Plausil eyepiece na may webcam na nakakabit. Alright, so nakakapag-record po ako ng image ng Jupiter. And talagang nakakamangha, di ba? Kasi ang Jupiter, ang layo. Malayo ang Jupiter, pero nakikita natin dito sa telescope ang image ng Jupiter at ang mga Galilean moons. So again, there are 4 Galilean moons, pero yung nakikita natin ngayon sa image na ito ay 3. Alright, so we have the following. So i-identify natin po ulit, pataas, pababa. So yung sa mataas is Callisto. Then meron pong maliit na halos katabi ng Jupiter. Yung Jupiter po yung malaki. Yung malaking white dot, that's Ganymede, yung katabi niya. And nasa paba is Europa. Si Io nasa likod po ng Jupiter, so hindi natin po siya makita. So nakikita lang po natin sa image na ito, dated May 15, 3 dots, so yung 3 moons ng Jupiter. But again, Jupiter is orbited by 64 moons. Ganon, so nakikita natin ito yung 4 na pinakamalaki. Yun na-discover ni Galileo. Kaya tawag natin po sa kanya ay Galilean moons. Okay, so ayan po ang ating image ng Jupiter and its Galilean moons dated May 15, 2021 at around 4 o'clock a.m. Alright, so kung may mga tanong kayo about our image, itong online telescope viewing natin, feel free to type in your comments or your questions or your reactions. Huwag po kayong mahiya at sasagutin po namin ang inyong mga katanungan. Okay po, so ayan po ang ating image ng Jupiter dated May 15, 2021. So in a few moments ay papakita ko po ang image ng Jupiter dated May 16, 2021, yung kaninang madaling araw of May 16, 2021.
Okay po mga ka-spacers, so nakikita po natin ngayon ang image ng Jupiter na nakuha ko kaninang madaling araw. So this is dated May 16, 2021, siguro mga 4:45 na ng umaga. Medyo tinanghali po ako ng gising. Alright, so napasarap po ng tulog at itong recording po nito ay nakuha ko mga mag-aalas 5 na ho. Medyo tumataas na po yung araw. Alright po, so yan po yung ating image. So mapapansin po ninyo na nag-iiba po yung position ng mga Galilean moons. So kung titignan nyo po yung nasa taas, ayan po ang si Ganymede. Ayan po, si Ganymede po yung nasa taas. That's followed by Europa. Then, yung maliit po na nasa baba, that's which is close to Jupiter. Again, yung Jupiter po yung malaking white dot, that's Io. Si Callisto po ay nakatago po dun sa Jupiter. So again, kung mapapansin nyo, tatlong dots din po yung makikita natin. So again, in order, pataas pababa, that's yung nataas is Ganymede, followed by Europa, then yung malaking dot is Jupiter, then yung nasa baba is Io. Si Callisto po naman ay nakatago. So kung mapapansin ninyo, iba po yung position ng mga Galilean moons. May 15, tapos ito ngayon, iba rin yung position ng mga moons itong May 16. So napansin po ni Galileo yun. Kaya ang conclusion po ni Galileo na itong mga moons na ito orbits Jupiter. So napansin niya si Jupiter ay parang miniature solar system. So isa rin po yan sa mga factors kaya sinuportahan ni Galileo si Nicholas Copernicus. So Galileo supported the idea of the sun-centered universe or yung heliocentric theory. So yung mga moons, sabi ni Galileo, ay nag-orbit sa Jupiter. Alright, so ang galing po, di ba? Ang galing talaga ng observations ni Galileo. And you're viewing this live, mga ka-spacers, mga ka-siyensya, you're viewing this live. Okay, so bago po tayo magpatuloy sa ating online telescope viewing of Jupiter with its Galilean moons, again gusto ko muna ho magpasalamat sa mga tumangkilik po sa ating programang Space, the Final Frontier with the episode Space Station, the Future of Space Exploration. So magpapasalamat po ako kay Mr. Astro Cowboy himself, si Mr. Arnel Campos ng Manila Street Astronomers. Again sir, marami pong salamat sa inyong pagtutok. So ang bati ko po sa inyo, Mr. Arnel Campos, ay May the Force be with you. Yan, kasi Star Wars fan po si Sir Campos. Alright, so and gusto ko din magpasalamat all the way from Montreal, Canada, si Miss Jane Lubensky na laging nakatutok po. So Miss Lubensky, thank you for watching Space, the Final Frontier with the episode Space Station, the Future of Space Exploration. Alright, so thank you Miss Jane Lubensky all the way from Montreal, Canada. So always stay safe po Miss Jane. And si Mr. Astro Cowboy himself, Mr. Arnel Campos. Okay, so maraming salamat po sa inyong pagtangkilik po sa ating mga live stream. Again, ako'y nagpapasalamat kina Mr. Emil Binelas, kay Miss Cherry Serrano, kay Miss Cheryl Castillo na laging nakatutok, and mga estudyante yan, si Miss Angel Ferrer, ito si Mr. RJ de la Cruz Alfon, Jim Casipit, Edmar Dumot, Tine Marce Albano, Jesseline Ruiz, Charbel Paul Rosell, Miss Andrea Field Ramos, Kai Fonashir, kay Rico Saritsu, and ang ating Astro Cowboy, si Mr. Arnel Campos, and all the way from Canada, si Miss Jane Lubensky.
And shout out sa mga students ko from 11 and 12 STEM. And shout out sa mga nanonood po ngayon sa ating online telescope viewing of Jupiter and its Galilean moons. So kung kabubukas niyo lang po ng inyong cellphone and laptops, so ang nakikita niyo po ngayon ay yung image ng Jupiter with the Galilean moons kanina pong madaling araw. Nakuha ko to mga 4:45, mag-aalas 5 na po. Okay, so again, yung nasa taas, yung pinakataas, that's Ganymede, followed by Europa, then yung malaking white dot, that's Jupiter, and yung pinakababa is Io. Si Callisto po ay nakatago dun sa Jupiter. Okay, yung Galilean moons ay 4 po yan as discovered by Galileo himself. But again, Jupiter is orbited by 64 plus moons. Ayan po, very fascinating, di ba ho? Fascinating indeed. So kung may mga tanong lang po kayo, just type in your comments or your questions, your reactions in our comment section. Huwag po kayong mahiya. And sasagutin po namin ang inyong mga katanungan. Okay po, so yan, maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating online telescope viewing. And sana po tangkilikin ninyo ang aming mga live streams. Always check our Facebook page, the BEDAN Society of Young Astronomers, and always check our Twitter account. Alright po, so sana wag po kayo magsawa sa ating ginagawa. We're doing this to inspire our students out there to love the sciences. Okay po, so siguro dito na po tayo magtatapos at nilalamok na po ako at nag-uumaga na ho. So maraming salamat po for watching this live stream. This is your Kaspacer, Space Commander, Professor June Cajigal, saying, live long and prosper. And I'll see you po in our next online telescope viewing. Yung susunod po ay yung waxing crescent moon. Alright, so namnamin po ninyo mga Kaspacers ang ganda ng ating planetang Jupiter and its Galilean moons. Sige po, bye-bye po. See you next time.